Morning guys. Good morning. It's 5 a.m. 5 a.m. Narinig ko yung tunog na maingay. Familiar ba kayo sa tunog na yan? Yan. Yan. Ang lakas. Kagabi umulan ng malakas. Kaya ayan. Nagtutunugan sila. Yan. Ang lakas guys. Yan, tapos tatahimik. Tapos manok naman. Hindi pa gising yung mga aso sa baba. Ano guys, medyo maliwanag na. Yun o. Nakikita na yung langit. Yan. Madilim pa talaga dito. Kaya lang. Tsaka makulimlim eh. Ito, kalsada. Ayan. Madilim. Ayaw lagyan ng ilaw dito sa poste. So, para maging maliwanag tong harapan namin, kailangan magbukas ako ng isang ilaw dito sa labas. Ang lakas sa kuryente. Kaya inayaan ko na lang na patay. Tapos kagabi super lakas ng ulan. Sana today ay hindi na siya uulan kasi may pasok. Grabe, magigising ka sa ingay ng mga manok. Yan, palaka yan. It's a frog. Frogs. Ang lakas no? Ang liliit lang na nila lang. Ang lakas ng huni nila. Yan. Kaya guys, matutulog pa yata ako ulit. Naantok pa ako. Bye bye.